Yan mga kanimal, mga kalapatids. So pangatlong tips na tayo. Ayan, simulan na natin. Talakayin natin ang sistema ng FlockNFly sa pagtuturo nila sa young bird nila. So, napahingin natin. Tara na at alamin. Ang sistema ng FlockNFly sa pagtuturo sa young bird. Una, iakyat sa flyers kapag 30 days old na sila, tsaka iwalay sa magulang. Guliin, magbakuna bago iakyat sa flyers daw. The best time turuan sa labas ng loft upang matuto sa trap o paligiran ay mga 12 AM tag-init ng tanghali upang hindi sila mawala. Maganda magturo sa mainit na panahon para iwas overflies ating mga young bird. Ayaw nila umikot ng malayo pag mainit. Pag marunong na mag-trap at maglilipad, dahan-dahan na babaan itaas ang oras ng pagpapakawala. For example, dating 12 AM to 2 PM bago sila pumasok, unti-unting ibaba ang oras from 11 AM to 10 papuntang 7 ng umaga. Sa ganitong paraan, mas konti ang overfly ng ating young bird kaysa sa umaga o hapon turuan na malamig ang panahon. Turuan ang ibon ng ayon para sa kanila. Hindi yun para sa inyo na hindi kayo mangitim o mainitan sa araw. Tandaan, pag may tiyaga, may nilaga. Hanggang dito na lang tayo mga kalapatids, mga kanimal. So yun mga kalapatids, mga kanimal. So shout out muna tayo. Shout out pala kay Global Racing Below. So yan, supportan nyo ng channel nyo. Yan mga kalapatids. So sa gusto mo po shout out dyan, comment lang kayo. At maraming salamat sa inyo. Ayan mga kanimal, mga kalapatids, pangatlo pa lang yan sa tips natin galing sa FlockNFly. Meron pa tayong 21 na tips na natitira. So, antabay lang kayo mga kalapatids. If kung gusto niyo itong video nito, give me a thumbs up. Subscribe na rin kayo mga kalapatids at hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos natin. Ayan, maraming salamat mga kalapatids sa supportan niyo itong channel ko.